kanuan Teborau inanon Te Taeka. O Te Taeka yo seroko narakatupi me tawana taidiki. Arakatupi me tawana taidiki. Te Taeka yo Teborau inanon Te Taeka. O Te Taeka yo ari pun tetapi ki arang kokongoro o arang ni kakawa ki pa na Taeka na kinakota pun na nape. Kaparaparan okini Yesu. Ayong kanya Te Taeka arang ni kakawa kinakota ni kapene pasina pene nungora on na taya pasang ni benen tauroy man taya de yoga yarawea on kay nira nakon temenga ni kwawa ari asan ka tauroy bukira aya de punte panan no on busmay na ko mi ni kabene on ka kamewri na ben ko mi de tadi kayo kamben busmay ki ay karaben na busmay na ko ya akia meta ko de live yo on the Facebook at the YouTube tetapare ko meta ko mayay ya busmay ko na be ya kamewri ko na ben tadi kayo ya ka kamewri ko na ben ko ya de ko ngoran radio ko tanga FM 89 ay kamewri ko busmay ko na ben ko de ara ka de bu meta wan tadi kin tayo ay ko way manya sina din nako inanon de ara program tadi kayo ara ni kahawak ay pun dia bas natataro ni kaukira busia tamin jasu ben ronira inanon de tadi kayo sa puperaki on tataro tamera kumaga siniboy ko sky tau ko tamera bugin nam tangira kuroroy na koira kwasan daruway ni kawak nira inanon de tangay na santo ki mayrur on mga karogoy na bangay na kanya tayo di kayo. Jasua sa ikotakin tayo Jasua. Pas na mga leita na warabora ununan ng tek. Si kawaway na Jasua pas punti meto ni kairuay metam. Subusi ko na nuwang akin na ilom tiyawayo. Kung nakakaparaya na buri, busumay na pa na si may gaspong ay metam di tayo. Kung naroni na inunan na rabora di tayo inunan ng teka. Ang tami meron rin. Pena ko na nangani at jota at metatan ng teka tamera sa busiko. Sila talo bugin te wari na tagi nam tianga pangonangan na tinini ko dia o te merurung pena ko na takaruay ko tiaswa na ko na mem kamtaninga o ta bigi kora ke ieta sa busigo ko na roni na memon na yoni karo ko tokina o ni karo na makuri te wari pa ari na ko na kakinive ya ron ngoraya kina nam tianga na ko na taidi kayo pai kay rataro ni kani ko saking kesikoro roy mani ko roy na si Yesu Kristo ali puning ayarawe war sa kamay amen aya na busia kande dimi pa nakatanga kunaya kande to korana kande Voice of Grace pa enari ki pa kaukara ino de taidi kayo koraba de chichei Pusiko kay inanon may kantete men ko ituwe
wasa ni kai te uea nei mamalinga ni karapako toi na roko ni ngapon karavava tai ka pesi airanga tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. Me cantate me, coite we. Ei. Aya, era ba de kuna de sasa nongoran tayo kuna ya kande Host of Grace hake yon busy. Angkan isna hongora angkan iruya kande korobu singas. Korobu singas. Haya, sina busumaya kan korobu singas na komoy kay pa ana kana ko kuna yeto korana na koiran tayo kayo. Kanda ba kain korobu singas sa busumay kami na konde moy kay. Kambesin na ba? Ay, kaya punta ben ni kakatawro ay kande kurbusingas. Te takatanwata, te kauring na kumi kande te kampayo, tanong ora, tanong metak. Yay, teriri na karawaki yon tukuka, teriri yon tukuka na karawaki na konti sante ay may rayo. Tiyaw anua, tumani ngabong ni karokuha, tiyaw tuwan ang tabakantay. Tiyamaragi ana teriri yon tukuka yon tiyamaragi appearance. Ari na ko na mga kasiya aron amkuka wande nga nga appearance na ba ako ya amuso. Hayo ra ni kakawaki ibukit merungira naron na sa sanong oray non kong oray kasan nako. Tiaswa itangirira pas na merung roy. Aya din. Sante yay may rayo na yay kasiyan. De teriri yon tukuka appearance kasiyan na de ko sa natay. Ambassador pa.
Ai ai raba kuna ia kainde korbu singa sai kana mabana roi oi nang temero na pe mane kuna ia am tangira mane ai roi ana tangira tu mane ira roi kampesi daba kainde korbu singas ni pa ni ka pe ni asipun ni buat to ai si kakaitan no konto bugin pa ni ka pe raba mane kuna ia kande tu grupo nani may grupo raw de tayo kayo sinang ino kanya de tayo sinang ano niya team song ngayari mga punti pa na nanuano na koy mkwe are yamet ni kuna te mane ayo ke te kuna ayo irom de team song as te metuan de takarwa ya bugin tekinan tewe ke tekinan Yesu Kristo
Sabu sumay ko na ben ako muay kay pas nakain. Ni karipita way panara. Nta karway Yesu nta bekiara kay yata. Ayari sabu sumaya kan de kwaya sabu sumay ko na ben ko ya de ko na roni na ben tadi kayo bukin wata kita ken jera ay Yesu inon de jimsong asina kan konta yo. Ay kan de kwaya kama kira ken ako muay kay. Ang kami ni kaben kan ben sumaya ki. Na kumuha na begay.
Herapa. The choir and team song at San Caraquanta, Campesin Dapa. Hey. Aya kwa wane te mai ara ni kakawaki, sina aria inda karua ya Yesu, sina aria dekina Yesu. Yei te rau ike emena ye Yesu. Yei te rau ike emena ye Yesu. Te menga emena ye Yesu, te menga ane ya pondara unape. Ya pondara unape. Aya re pondia ite dekina
Ay, detay kayo yung mga anak panahon ka maurin ako imiyan. Ako lagi. Wawari kita tayo ki, kuha mga norira, imin na iyo, hindi tapo arang sikiroy. Mga yari, ay pon si wawari ki, kapanian tinongorong akakawag ibukim goya, di yampo, kakawag yayo ibukim, ay pon si wawari ki, ay tuki. At tekay kay, pon tekay ka na kung mayroon duwara mo damaka, tekay ka sinariay nangani kami, parang nikakawag. Awan na bukin asin ako may, pas natakaruay ay dari kimi kay. Dari kita nga arwa bubuhabu yung mauuway na nung tayong takauuwan po kanti ako na iya kay na ruwa ki General Douglas Makata. Pa nakita na Pilipin. Pa iyata pendoro ko tatangan po kan Sapan. Dita yay. Iyon Pilipin. May ngayari yung main na kon General Makata. O iya nga natayakan ni Pilitan ako iya nataw siya. O kaya ni Pilipin. O itakwa natayak. Na mangaoki. Namangok, I will return. Si tenuwa tamakoruntekan, I will return. Tenuwa tamakoruntekan, o tamakoruntekan niya po suko na bayro ya tao siya, ya po suko na bayro ya kani Pilipin, tetekan pa nga takanta ni nga, ayan ang karyariya, penamangok, ay kamanda. Na wawa tiririk. Tataning nga ang General Makata, reta ko ba na mangok? Nako Pilipin. O tataning nga ginanon takanga nga matirawawa ta kura iriya tabuton na mata. Nantira makay na yogi dopa wabi tanga arwa bubuhabu mawa. O kakuro bugin na nateka General Makata. O yogi la Pilipin. O yera ki manatanga na buka yon makoron Pilipin na late. O taku yoki. Iyoki! Nanakoy Yeswa, ang monteriya tata, ang mga monto ko, yan at dangan ni Buwaka, yon, tanong ni Bilibin. O kinumakata, punuwata na ba, tino amata, matimew na kuya amata, akyakay na no, o amanda taninga. No! Ngay takarway ang tatay, naging kailang penew ko ang oray ka, iaro ko the king! Iaro ko the king! Ana sooner maroro inanon da tayo kayo. Tikapanian kakawag da maroro ayo. Ibokon na maroro ay karang ni mais tabi matunuwa mais na. Ayo takarot. Ayo tikapanian kakawag. Poton na naroon ko tikirisan. Mga kini Yesu. Kanano bagay mga kini Yesu. Imatupo karon makinigirisan. Payo karoton roy tinungurungon da bay para. Karoton tinungurungon da bay para. Nayaron na naroon makada yang aniya kan binibinta kanta ni nga. Yesu Yasa na paniperita na nateka mwanda nang inakuroy na ko yun. Yamango kinikairin kami na ko paike menayay. Kung naman na napayay, kam naman na napayay. Daw, ayaw na nateka Yesu. Ipaniperita pero na kung katoroy na rin mayra. O kanana kung katoroy na rin mayra, yamango kinikairin na kung tatapuari. Ay na para tatekan. Papunsita po man nateka makata. Yamango I will return. Yesu ina mangok ndabong dawan. Kiban teroge de bayaran kami minti ana ba kakamata ko. O ndiri kay gana ko. O ke be akia kinagitekan karay naging teroge de Colombia. May sinano ko man the space. O yan ki bay tinorong warang kokongora iri de bodo na mate ya inanguki. O konoria yaw supaidas kita na astronaut siya kaya tegibayo. Kakanta ni ngayon, di ba? Yan ang ingay nga. Di tawte ka. Pagwa at tawro in Tayman to Colombia. Pinang busumaya kinukin ayo. Punto nung urong warang kakongora. Taray na kinag. Mat, teka nori. Payda say kay ki. Punto po, dapong nga nang kakuray. Payda say kay. Tanaan astronaut say kay. Tanaan scientist say kay.
Kaman kariya ang mga kaisipo na yausuwari at ite ka iyon tano. Imaya. Panataning akariragiya ka nasuko. O na kaisipo mga iya. Punta ite nga yung andano. Ikuro. Inano iya to karakay. Mapanta ka na no kawag. Teka na nakawag ba? Iya po sina na naban ka po na ba ito Colombian. Dapat tawa ikarawa. Imayan na iruko. Santiyon na ba yun? Iya po ang dapat tawa na ba ni mayan kung dapatanan. Tiyero ay yakikanta ni ngaki. Punta ka na no kawag itirong ngayon. O yaw ka na pa patirong ngayon. Ilang kakanguran. The newspaper, the Times, the New York. Tira na rin. Pero ni Puresya, ginungulong iya ito korak kay. O ikay ito korak. Ay kakabon po yung mew yan. The Colombia. Puntirong ang kanano kawag. Ito korak kayasan. Niyang uya ba? Sinangkay si Pumaraw suwa kaya timin. Sinangkay si Pumaroror. Sinakatiyag po matangay na nga. Sinang kakawag. Kay Sok. May sinanukon diyon na pa. E kanano kawag ito kintirong Akabon po yung kapan. Paidas ay kay. Kabon pa ipadas ni kay. No, tatay kayo. On na mga tiyagin na tamanang nakukarawan na ba? On mga abon nakikunaan ka buwan ba? Tamanang anak sinakuray mo na mena nakuray na batuki na. Sa kiyaron karay na ginto Colombia. Awara kapen ni paidas in tamanang ayo bandarawe awara king ay Yesu Kristo. Apon nga iya na wasira tamanang inanon the space. Ayata. Mga yara ka pa yarom, datay di kay. Payanang tauro, yara komandan wasira. Naon mo yung ara, amen. Inang tauro, wasira, inanon Teborau, monte ka kamataw. Isinanon kong temron nario. Okay? Damanang ayo, sinarira na kindorora, sinangkani mga yara na makay na. The moon, sinonori ang kay. Ito yakin na TMC ba, ito wadatas, ito wabong na ako kin. Kaya ito ay tinupong kay, wabong kay mo yung tetas. Sinarira na, sinakitan na. Takwata ni Mayre, takwata ti milyon ni Mayre, Mayrora, naruan na makain na. O sinakita na nabatay, ruwabi matanuwa ti milyon ni Mayre, man naruan na ba? Ay daruara tay, ay sinakitan na nabantataya. Ika meura, yan po nung nga meura na taman ng ayot, tatay ayot, yeswa. Inakosi na ko inabay ka ng kamimi. Sisuay man nonori na nun meron siya na bayo. Sinakitan na ba? Sinabay-bay naman akong Buranes. Naron Mercury, Jupiter, o Saturn. Kwasan na yakin ayon. The primary interity. Sinang nori Buranes ay kano. Sinakitan na ba? Nanon manangar. Amon diya babagigay. Awag ya para si binirakin na ba? Binirakin man. Binirakin. Kita na tinebula. Hindi na nun titabo. Ayuki na nun di Orion. Ay kaungar, amen, amen. Ina po kiti Yesu. Penang wasira rakaben na iyo ay Yesu. Nakon mo yung ara. Daw, ayo to ko. Pati man ang ayo. Ina po nakikunahan ka bonbay. Ina po nakikunahan ka bonbay. Inang ito ko the king. Kawakin ni Yesu. Punta pa yeriyon na nawan na mana iyang utyomat. The scientist at kapanan wanawan. Iakiro ko iyay. Ito kitongo. Ito kitongo. Ito kitong aki ako naan ka totoo ngayo. Aki ako naan ka ngayon, nono yung mintero ko ayo, punti akin tiyo na ba yo. Ino niyo ay matua. Sakit kay ko na kita pa yay. Puntero ko roin ko. Monterang kakan na to, monterang kakamako. Ino yato ko na kay kakita ko roin. Iara ko the king, ro. Sari ay niyang o yan tatay kayo, penang ito ko the king. Dapat niya ko tabay para. On ta ka ba na po kaya to cautious. O tabay para. Boni Yesu Kristo. Kono rata po kaya yun, naroon na yagito kinukagyo. Teka ni Yesu Kristo. Teka ni Yesu Kristo. Sakit tekan tira ako ni katatan. Sakit tekan tiyo matalik naman ng tiyon na bayo. Tatan brabes ni kabane. Apan ni kindness on cautious ibugin teman na tiyo mat apun singaya. The hero. The asuna takarak. Inanon da bay para. Boni Yesu. Ito auto cautious tipimawa. Oy tara na ko anuria tinang may na. Oy, taga teman na, iyon tinangari, ayaron na sintiomata. Oy, ay tibaw nung wea, to kora, iyon na suna. Oy, ay tipisin koro wita. Kang inanon na ba na raw? Yera kaya katami yagi, di kinga na ro kayo ba, ay tipisin koro wita, iba na. Sakit tiro kayo, karaw wayo, ay tiro ko pinangin akong tay, at yun na ba yo, Yesu. Gaya ka ba naro ko ni Yesu, to cautious.
Ay kapara-para ba, yay te pa unuya yon na sun. Pai bugina penangin ko pa ya uya ya king. Te pai para ya kitagin na ko ni Yesu, pa ya ko ni map. Ya kinora kiro ko na. Ya ki kakarongwa. Ya ki. Ena re butaw te ko. Nge mo no kon na ba yo Yesu nge bungiak. Ikuri ya ki ya ta kiro ko na. Imap. O ya ki na ya bungiak Peterem. Imap mo ndo ko nan. Maya ko ndo ko nang kaya ta ko. Patero ko ay puntero ko mi metong kakamago iro ya kaya na mago yay maka kukurey iro ya yang kukurey yay. Yaro ko mate ba unu ya yon na suna. Yaro ko mate bisin ko ro wita inanon paina benang taya tion na pa yo. Enang taya kita buaga mate roiri. Te pai para ta gina ko ni Yesu. Penaro ko mate maka mate mimitong. Kana ko tarate bogi at koses. Oya kito kini ko ta Yesu penaro ko mate mimitong. Takoses to be merwewa de medona. O inora kara o bayuk. Onuria tiose may naina. O to ware to kayo na rera nagpagkakon mak yo kwawa. O mo sikitega materoiri. O buwa ka na baye. Pukintirang kay tibay para katam na yero ko ni Yesu. Pero ko yon Dios may naina. Ito ipukintira ta kanikinayo. No. Ito ipukintisya kipay ni kapan ikarang dori yari apondo ko yay tuwar monteroiri. Tebi merwewa tebi mawa to kose so tanga kay karawa idea imina yo say ka may naina. O kun kaya kinterinan aroiri ya may naina. Sak. Yer ko te tau te ka ta bani ni sak. Te ka bani andani ani. Te ka bani andani puno po. Te ka bani andai sis. Dios ya may naina te ibugin te sak. Te to kanikai o te to kanikai. Ani roi bun. Yesu ngero ko matebao nuya at ko ra yon asuno o ito kayon Dios ay may naina o kaben nagi pa des general at to kanikay ito to kanikay enaro ko to kanikay yo ya detangan tay munyo kaben e bondang ni mapora pora na tanga to ko sigay to ko sa bi matawana to bi manimawa o general ta kay siman e katanga na bu o ari ki panay ko ra ikano o kangay Erigi te uea ayo naba ba uea na ra uea o uea na Kristo amen o are na uea nagitotoki no detayare ko ya Yesu o ya toki na bata bobo ka are ko ra imernan Yesua matatan ya toki ba ni ka ban detayay ayya ke te buray mo na yo ayya ke na bata ni buray mo na yo no ko ni Yesu bonsagi ya yeron te pa ni kami mito wana enang do kon tawa te kan te universe ka ban Enang ito ko na taro mauriya ko ang nabuwag ito ya kaya ka mawag nakitok o nakitotok sinasilag nakangaron do ko ni Yesu nakangaron do ko na nakangan nataya ang natawroin ka na ero taway kahit sila kay ka eskiloy pa sinariya natay hindi tatay di kayo raw muanta kakawag pasinakunan kaya kahit sila kay nakangaron do ko Yesu takawuwan tayo o nakangan nataya ang natawroin ka na ero te pai para yang aroi te kaya kaya rang tamarwa na kon sila kaya kana uway kan ya ko ta giro yan bepari te suan ta kabani antay du ka tabi may suwa matenu awani ana kangay na ko minoria kayay o kayari kam natay na ko iya o tayiriya paron taste is may rarikin karawa tuwana o is na ko rarikin karawa tuwana o yeron na ba na sintyo mata nanabong amen are na no bangana ba kangay teman na ko Yaro ko Yesu ikaki. Ero kun tiaro akarapa. Eko semande tapo tuwa na yon na bayo. Sapon na tayo na batik kiyan. Painagi ko si may yon tiya bayo Yesu. Naruwa may karawa. Tara karawa. Sinikangay na ko nikangay. Kwapon nuri na ba ni kabaran pari. Tapo na wala rigin karawa nikangay kwapon nuri na patisan. Siyak sinuri ang ay ginibas. Anoria kain Britain, anoria kain Singapore, anoria kain Europe, anoria kain Africa, kain the Middle East. Ana peren nora ko na. Sito na dati. Mga nabaswan ko, ko si kay Yesu. Tayo na ko. Papantiyakin na tabay para. Tayo na ko. Karena ba tayo ka nga, ko si Tokyo, kay New York. Kito ay busy, kito ay tarawa, kito ay beso, kito ay yampo, kay tayo na ko. Paron tayo sa may narikin karawa tuwan, o na ko narikin karawa tuwan, o yeron na pa. Dokon na sintiyo mata. Raw, inako si Kristo on the television ni Amerika, Australia, EBC, kay tarawa, pati sa karawata ka kay? No.
Anina kinakuna konta kaway. Hindi ako nabayo Yesu. Kuwagi ko na nori ang internet. Payanat inatabi ka pa ino ay nakangay. Ngay de mesa. Yaro ko nga ya Yesu. Yaki ko na. Pa Yesu enaruo may karaw. Ipuntere-tere po. Enaruo Yesu may karaw. Anina kiriera ke may nano. Doko ni Yesu ay namimitong. Tawa na tako deman na. Iriya iban na natay bay kain ka pa na. Ang ka na yasitang na ba Yesu yakitawan. Daw. Puntatan na katayan mama na yamata. O na may say ka na mama nag. Papanti sa mama natin patatan. Bayak ito kinkakarawa. Kangayaron to kuwawa. Pinangkairiyan ako billion namata. Panay na teke. May Yesu. Ikota na kayo ni Peri. Amon may nay na nota. Nangan ko kuwawa tabi uwa na kakanang kakawa. Kaya sinanurian tayo. Loko ni Kristo. Puntero ko rin kuwawa. Elitro. Sakit tetean brabes, sakit tetean kay konak, sakit tetean kararik. Punte tetero ya isnanon. Dokon Kristo, puntero ko roin ko. Dero ko roin ko. Inano ko na yan ako. Makurito to wana at gibuan at bugina. Ang kiyasan na itong baigan, kiyata bentara ay utakinak. Ay mana yatinang may mataya. Ang kiyatararak. Nako karaw ang kina ko Yesu, awak ya pati dari kiya woman na matay ka kun kaya. Nikun kay kamay na. Awata ko, mani ay kay kariraya. Yara ka matara na kinakukarawa. Pa Yesu way, yara utaki na kinakukarawa. Na mga nakumay na yaro na kay kamnorya pa na wara. Yosiro ay kay tukuwa. Panano na, nako ni Yesu ang kaya may mataya na aboto na nakukarawa. Na mga ruwa na pa na yaro na anin, kaya nura kintatayari. Amen, ita pa para. O rani yan niya, rana po na po. Tatay di kaya. Iya kita dikiri, tukuwa, punsi to wana. Te Kristoon kwa ware ke punto Kristoon kwa wara ana mangaru de bong tuwana poni Yesu ayo ya kamewa ti ora poni Yesu ayo ya kamera ke yani manga ti amat poni Yesu na bayo ya kauta temat poni Yesu na bayo nangi mangaoki nangi mangaoki Yesu raw kawagi ni Yesu punta bayana norak mataray kay wow sinapanan noria akete manna na ginoria kona noria Sinapanin Noria ang iray ni kaban. Akit man na miss out. Sinapanin Nora ro konan tatayari. Ita ko to para bawo ni Yesu punta pa ya na Nora giroy. Mga usin naman temate punta pa ya ekwawaroy. O yaron na bawara kana. Pa Nora kina pa punta ko wana. Ita ko Yesu anta po kaya ta kasus. Asin na Noria makurar to wana tagi buisua. Noria enang na ko may manang. O na pani mata Noria. Ana pani mata Noria. Ageta kanuan ni madatuan na Noria. Sinapanin Nora Yesu ka na yoki. Ilaman na matayan na Nora Yesu. Ang kanaro ko, matan ka ba? Antayan na Noria, matan ka ba? Ikaw na ko Yesu, hindi aro araban. Si Bugia tabi man. Tirada ko ito para. Noria, enang ko may manang. Anapan ni mata, Noria. Dokon Kristo, punta pa yan. No, sakit pa yan na kayo na babo. Iya kakarungo ay wiri-kiri ka. Nariputawa. Puntiro ko yan. No, tataning ayo. Nariputawa tataning ayo. Ito ko bauron din. Tamuan ito tanong na makoro hawa. Ito kipa na tabi makano. Paano narwa ito uya may karawa. Matitakarwa. Taray. Titakarwa. Sakit daw ini. Narwa matitakarwa. Mga nabuti aso. O now si mga kiamate inanon ni Kristo. O ngay laki si Mea unta tayan. Ay kasi sigo. Sinawata kilaki mga iya. Matukura kakiawara kamantiruan ni Mate. Sinapusumaya daw yan ako bukong tiyang. O ang tiyarway, sinamiman ang nagitok. Ilong daw yan, amen. Raw, ayo to ba yan na pun ka matantara-tara ke? Baka na ba sa karaw ayo? O ka na ba yan ako Yesu? O yakawagin wan mati. O ngay ka na ba yun kay narunay diagin na ako. Takawaba may kay kitawantay. Ka na ba buhaka takawaba? O ngay ka na ba tayo na gano'n? Naus! O takawaba. Ay na po na itahan ako masuna. Yan na po tawa na rin ginahaya. Yak din wan mati. Ari maniyan ako na ba na meso? Mano te pa yan na giro. Nakamatantara-tara. Baka na pa sa kain tinaruan matira. Kung ako rubo na narataman ruan matira, rubo, isla timati. O sakit tayo, para tiyaso apun na tayo, ito ko kakayabi ni. Yay ka ta roy gito, yay ka sakit tayo. Puntiyaso ay tayo. Sa ko na musik yan. Mantaw sari, puntiyaso na pun kausiyan, ako kakayaro ay. Kana ba yung sari ay ako sari ko hatay ba. Heki musimaya ki tiyaso ay. Mayo to pa yan, apun ng kanano kawak.
kanano pa yei kana kauta ke yei kana ke enare ko to Kristo no ko ena bonora ki rokona enare botawa a bonda botawan te buan wara ke nang tanga ya buanara anang duori kak o katanga ya bu sito wara tangin te bu ya bondere ya kina bateruan meti tangin te buar ta kaisa mondo kona amai sai ka kita urai na on de mesa ne mondo kona ibogina ba ino kon tiaro kan ya kirang katan ngak ino kon bungi agi beterem ninne yaman na marak mando kona tata ya iro inang indo ko matemaka matemimitong nabas ay sa kero ni Yesu are mango bungi agi nang ke mondo ko patemesa enang indo ko mamaka na ni kabane ari pun naron naron naswa enang nora kinta tata duka wama ta wana wama Yesu awani yana nora na sintyo mata pana na ko maintinang matemaka matemimitong nabas raw ayo te pa yarang kakawak enang indo ko araw ya Yesu matemaka ni kapane matemimitong Mayay te pa yarang kakawak ya sinariya hindatay. Baka na ayog Yesu, iyakiyok yung singay. Iyakiyok yung singay. Sinanuriyang. Doon na tinahan na nila. Ang kanan ako may nasintiyom at may nabuwagin na maanara ni kapanay ay narikina. Awanin na takataka yon na kain to kanuya. Mimitong amen. Raw. Kuno na tiro ko ayo. Enang ito ko Yesu. Saksi nga yan ko. Inapanakarawan duwa mangaya. Inapanakarawan duwa mangaya. Anera ni kapane anaruwa ma Yesu. Deta yari yok yari. Sinori yang kuan naramuan dari ikan ako. Pa itewi akiri o teri aboro may karawa. Ekara na kuwag may karawa teri aboro ang kena ko. Itewi akin ako matuwa na takatin ng bokoro. Ano na ni karawa? Tuwa na takatin ng bokoro. O mga nora kita kanikinatuwa ni karawa. Nori at tirakon na kura. Ura. O bukina. Waki na tuwa na katin ng bokoro may sinito ni karawa. O itiwi na ko iyon tiyab. Ayo itiwi na ko ang tiri aboro. Itiwi akin ako tiri aboro. Itiwi na ko matuwa na takatin ng bokoro. Yun may siyanera. Yakin ng may saan? Yakin ito kinakakagyo. Iyon na geron na ba yun. Tiri aboro. Pabukin na ba? Tuwa na takatin ng bokoro. Baka may karawa. Makonora resu. Wawa takatin ng bokoro. O wawa takatin ng bokoroan. Nang ruo. May Yesu. May sirang kanya. Marigan mo na iyon tiyab. Anarulo benit to kora kaya kami na yon dia bayo. Ari to wana takatin ng makoro. Titangan tay moni wa man idarikira. Ay agito kino kamera kidan karawa tay lang tepung ngorok. Menang ito ko ayaya. Enang ruwa karawa panin. Ndayari. Ayo to pa yarap. Aro nito yagay suwa. Onori na ni bawo. Bora gi suwa bonito yagay suwa pon anera. Ananera te kare sa. Sita boro dito yare te anera. Ewagi na tuwa na katin ng makoro ito ni karawa. Tito yate ak nagigay anala. Tuwa na takatin makuro ari baka matatan. Ayo to pa yarang gamimigi. May ito pa yarang kakawak. Ay kan katire kay round tatay kayo. Patakawagi. Puning ay takapan yan ba hindi kini kayari. Sesan ka matapayan tayo kana ko naron nariri agis karoin tapo tabuwa. Matakawag. Tuwa na may bokon dayan. Dagini kay naron naritayang nagtakapo. Iraratari. Narakaranga, tayo buhen, kabuha ka diya ba? Tirotong ito nga, kilo, amara ka ton, at takaisuangan ni pun kawakin ni Yesu. Takapanian na ba, ni kanikina, takapanian na ba, hindi kinikay. Ano kung tiyon na tayo, kawakin ni Yesu, takapanian na kakawak. Enang ito ko Yesu, bayaw, yaking. At yan na rarita kay siman, nanura kinakanuan na napora, yon tiyang, o yung sinakon, dapat na akura, man yapanti, at dapat ni kari, o kangay, iyasya. Kapanian na roy ito ko ni Yesu. Titayari saan? O yakangay na ba Yesu? Yes. Tumuan tayari tayo na yes. It is finished. Titayari ba tayo yung takay pangag? E ako ro bugin tapayari ro ko bugin na pinamati bugin nambure bugin na ubure. O tayo na yes tamaw. Takapanian tayo kan it is finished. Titayari yun na makain na ba? It is finished. Yes. Ayo takamewa rin ang angangkain tayo yun ang kaya naman. Awari gisi mapana maba awari maya inteba kura ayak yaro na mangkiamon mena yon naba amen hamata yon naba at maya yaka kamaku amon kura anang ndo ko bay tanan ka penen bay detay ayo ya pon nang kakamaku nganday ana pan ya pamakoro ni bidin ako awagi mga nora ki mga daw araba makoro ay kay tarawa o tuwan na makoro tuwan na ibon na makoro ang mandilang sigiroy ay pun na tayo ng iba ng sigiroy, maraki.
Iraon ka yay tena may nuka na. Enang perinipilin ako tiya sa mga kurong tatayari. Kung ang kakaya nang bonipilin ako nakya. Anak buat ayan maunga. Datayari na ko siya Yesu. Enang tuki kura-kura tiyan na bayo. Awa ba kari yomata. May karawa. Takarawa tiyais. Ay ababa kaya to arawatan titara na. Tituwa kaya. Dimanari. Ekan bubura. Nakuntawa matanda pa yayo. Buburan tiya siwa. Kaya nang mundara may karawa. Kaya pundok ni kakamako na kaya. Ukasuwa-suwa ako. Bek! Dapat awam ka pa. Yaman muna ko naman mga nabuna ko. Ay pun sagi. Tiya sipon ka raw. Rawa na pa. Yapa kapata ka raw. Matiyaswa. Ekataniya na mata. Amen. Tay mako. Ekataniya na mata tiyaswa. Sinaki mako. Pena kataniya aswara. Tiyaswa ekataniya na mata. Pun tiyaswa ay Yesua pun nga yan ang kataniran tatayari. Ang nga kanaro ba ingon ako pa dari kira ni katubira. Matiyaswa. Enakameo ko. Datayan. Kuha kira Roma. Iaro ko tuwara sa kameo penang ko ibugam. Kuha kita nga tabi ng bahay kari kira rigim. Pari iaro ko kameoam mayroon. Diba ito ko naman na kami mi. Paya tayo kinakinta kasus. Pa inakay na babu karawan detayari yo ki Yesu. Ang kaya kabarata ka ni kinara ta kay suwar ta kabinende kini kay. O kay na babu dia ba ikarawa to titiran na wa. Sista ko ngayon ba ito punto warawarin ka ngay. Takay na baboy karawa, titiran na wag. Matira, diba yayo naroon na tiyagin nakin tako siya suwan ng tuwan. Enamabu karawa, papukin na pa yaki akain ni karawa. Pinaruo karawa ni kapani, yan na ang penenduo. Imabu karawa, naroon titiran na wag. Kanas karawan ka matapaya titiran na wag, tira titiran na wag. Sa sanuri ang titiran province pa titiran na wag. Sinakapara naman na yung titiran province, sa kapara, tuwan na tabong, si tuwan na tuwan na titirik. Ete kira, Makoro niya wati kibono para por biag makoro kay man. Yasan mo si kiyambong ba angaun tabong tatabong kan kinayan tatabirik. Daw sinawara bay. Sinanora titeran nawan ba manda. Tuwa na tabong si tabong na tuwa na dirik ni kuwa. Tuwa na dirik si tabong na tenubu ba uno bui tabong ni kuwa. Ayo tuwa na bong iri yutaya. Tenubu ba uno bui tabong dirik. Tuwa na tabong si tabong na wabui mawat yaw. Wakari na nabangan tinibubu ano bui. Karin dan wabui mawa tiawa. Yosina ko tibuy man mawa tabong. Kan kanuan tuwa na tabong. Ituwa na tiawa. Tuwa na tiawa si tabo na tibuy man mawa tabong. Nanong kan titiran na wa. Detadan brabes si tabo may rawa. Isua titiran na tabong. Ano na tuwa na right the week. Timan na kay na babu karawa yay. Tuwa na the week. Eruwa Yesu mana tangan nana dan kapan eruwa nanaida yakiruwa yontan me na bayet. Awara ke tora ke kerori. O ya amme una banda yari awara ke na kerori o busmayan tenang. O wara ke yana ko karawa. E kapan eroi tuwa na the week. No tenu tabun tabong na komay. Tenu tabun tuki. Ko wan. Ay punti miteriwan. Ay punta ka nga ay punta ka birumakan pa kana sinura tumuan karawa. Nanon dete ka nagin karkan bay tumakuro tuwa na wabi. Temon karawa yetarayo ya kiba kiba yeta yen maniki ba kiba yeto ani kiba an temon karawa naru na tegi na bawro karawa ten na to temon karawa an snoria ay ga kiba kiba maniki ba yetara to ani kiba matera tirogit bravo ang kanne tekawan karawa eta utawita ate tegi na mimitongin tiesu tayani karawa awa kaso siya na maguri bay na tayani itoy raw Teborau amana yeta yen ito yai takawan karawa Konora tiyo amata, yes pa, libe na kong kay, intokin tumuan karawa. Paya ko na libe na kumanta kasi kaya nakasigisigi tiyo na, nariyag itokin dagin na. Pain ka pa na ikaw, apa ka? Kasi ka, hindi gravity. The science, ko kaya ko rin is, na tiyo amata, yes, hindi pa na yon. Tisyan kasigisigi yan. O hindi po kinayaro kong space ariet. Yepis. Ya kiro ko nakasigisigi tiyo na. Nanon tiyo amata yes paroko yes pakini ka muan temuan karo mata kauan karo kan ari tito ini kapan ni kangai ako ro tito wana ya wa yo kinaro na tito wana ama sin tito the universe ya wa the billion iminora kanta ni ngai ay pun pupurara anak hari kepai tiaso ay pukin apa pun pupura suara sana makin iya itu ay kora suara emma karo ini itawi baik ini kapan inanon pa ina. Ike kena. Apan ini ike kabahay kain kami. Takawuan karawan. Ano na tuman ang ari man tumuan karawan kangay.
iya tangkis kai suwa may Yesu ano ba sinori o si pirira kini kangay ino ko tumuan si ari e wala ka naman ay tanani ito aris kita na ba hindi piriyari sero kung tayan burani si matayan ito e kunani bayari aki buburan kauhuan karawa e abot naki e tayakin na Yesu ni Yeremia makoro din bimata una din bimay su e kangay na tayo iyo ang kana to e kunaki ni bayari aki karawa iyeta ara nano na punaki kunani bayari aki kuaki kunani bayari apakin na ari mentokin na nakasiksik tayo na ba takawuwan karawari eta ko Nehemia ta makoro ruwa no ko karawa makarawa mayatangan ni kabani yaki ako Yesu aki e karawa makarawa isira karawa sitang wala pasito wana karawa ya erawata ata ko tanan kamete bay the science erawata the solar system ngai ara solar system mawayo te na ba yo maburanis tayo na makay era solar system masih tahu may yasir at the solar system saksi tahu ya pun kurus sila ni karawa meron ka karawa ni karawa isira tahu na ibo ko nito yan naroon na yagi to kintayakin na dito ya the Proxima Centauri o the Proxima Centauri takaban ni ka nito ya sinori ang kay narani yan iya tatana nito ya ika awat ikay tuwa na may ibo ko ya kaban ni ka na kung naroon na bayo the Proxima Centauri o kamatay ba darwara dito yan enakon awa teririki o wabubuabu meten watabong pirin tiota mention na ba yo ya sparo ya ara tiota kana ba ko tamtos o ya kakin pirin tiota and the light here ipere pirin tiota and de kan pirin makan me ipene ya watabun teririki ya sparo kon demon kan ito wow ay buburara nang kani gabay teso ipene takawuwan karawa ay spa takatenuwan karawa ari tayakin na bauro eta ku Paulo yata tiama te uta kira kina ko karawa tenna to tenga una na rikin ko pa uta kina ko paradise daw ayo karawa tenna to takabanen pura wato ar takatenua ay punta paradise harin din teswa ane tetapo ako na uta kina ko ye ane tetapo na uta kina ko ye kana pas ko kono mek ostoroy mind ko ina wo sira Yesu the man na si one of the week eru ay wara ki one of the week o sa mga agra na bakarawa ndukon takatenuan karawa wara pirin naningan ayan no siriyon pirin tuota daman ang hari antay yan nakakiwian the paradise anes penenuwayakin na nanunumewra tiyon na bayo ina penitay na sila kiniruwa ay kay este yan nare may karawat yan nare yung karawan katamaruan nindemew siya kimuyang araroy tetapoy upang ngayon na sino ko niruwa ay sino ko nikakayay ara sinasimen ay dautan na datay masina po nikita na paya po niya mo yung arari kaya san katawraw agibukira sinasiw kay si dautan na datay masinagira na tataboyo masina po nikatiti masina may away nagitok no yay mo yung arari san katawraw deso san katawraw mo yung deso ay karaw ante pa ako nariay na taya ngoy no matay inanon datay kayo inaruwa manana na nikaban no ande po kina na po karaw ayagya kay ni karaw paya po beragi na kinikaban ikim tero kuari ibani karaw na kumay ina na kumay yaswaro na agi kay na babu ina kang pai tiya imata na ay na pai bestiang ilarigin daw yay teman na tayo sa nubuwa namusu ito kurawawa tayo si panin rawawa tayo sa nubuwa kain larigin araw suway kasi nang tatangiri tamara sinara ginasira sibura tatayari iya po tayo na sinang mga panin kaya sa buwan matakura kay kanat sinaura na ko mga iya ano kawagin dang nano kawagin diyon na bayo pakanuan diyon na bayo ena puni pen ni meten kaban akete pa yana meun sugun meun diyon na bayo mayete mewari muina manta kakawagin ka nang anida Yesu ndoko na detayare ita ko banaya na ma anabuti Yesu tebutera tebunto ko kay tebun mo an tebunto to ko kay yon demet sa akin mga kunan tepen temeten detayare anaw semua kiamat inanon Kristo to ko ka gero iri anaw semua nira takaw susari mayet nairat kau susare. O ngayon kasi meway kasi sigo sinawuta ka mga yan nang basta na po sumaya tawuyan ako bukon tiyang. Daw ayo to pa yan ang kakawag ayo to pa yan ang nakoroy buki lang ngayon kay. Sinabu sumaya tawuyan ako bukon tiyang. Nano ya kiru tawuya. Yon tano. Sinabu sumaya yata ako bukon tiyang. Sinawuta ka mga yan. O ay tako tetea kay muina. Ayo pun tetea kan tangira mayroon ni Yesu. O antierwe sinamimenan nakito kiron tawuya. Ay na para tawuya ipun tangiri pa sinamimen na iraw na nagitok.
Edang ini ba sinabi meron na gitu. Raw, loko ni Yesu pantero ko mimitong. Lalo na riya sante aginak. Mimitong tero ko ari. Paron tasting na is may no manotan wali o yoron na baro ko na sinjo amat. Kuchwa inora tasting. Kwa nora na matisi. Yes. Matisi ayo ya kakor. Ya punta po na wana baragin karawa may kay nakon itera na itera. Ya pundang takiaki man mapura-pura tasting ayo kanarok. Ina na ko may karawa te Kristo no ko. Inang pundo ko ara pundi original ara pundo Kristo roy. Seriya gina tayakan ni Kristo ni keweng gebong. Mandatay ayo inang pundo ko roy ara pundo Kristo roy. Monte nang kakao ke basinariya in tawroy mande Kristoan. Pundo Kristo no ko ay nakausiya mat. Pundo Kristo no ko ay nakausiya mat. Puningaya na busimay ray karawa. Pasinapura umangaya ni kita na timan na bayo. Nakontempo yang ariasan katawroy ay bugira. Tebaya kami mi ba? Yay kanatang. Detayare ko ya Yesu. O na panentang kain no na ba? Wana no na sinjama te benana ko mayon nang inikarawa matemaka matemimitong abas. Raw, tira ya katang. Ilori kana no patetang inukukuray. Mga na patetang do na patetang ni ma ko na no. Sinakawang an kana no paanya kakin na inadikirora. Sinakitang. Nano kawag yon ni ma ko sinatang inukukuray. Sinatang inukukuray bayaro ko raw yan. Yer ko raw yan. Penang anay dan akong titaporehasan katawro ay bugina. Raw, roko ni Yesu pantero ko. At karoto. Kung kakaya tapaya takaroto, ayo takaroto. Tapaya takabenan ni kakawag, ayo takabenan ni kakawag. Ayo takabenan ni kakawag. Nori ay suwang kami tapaya pa. Ano sinagi benan ni Mesu. Mesinabenan no kagin. Sito wana tatiyakan. Sito wana teruperi penimata. Ntangin debu. Ano takay sila. Ay na para. Paano yun natangin debu? Awan ang mga kautakimate, nakikona nimka. Ay daw wata tayo asin ako na derwa ni met. O sikina derwa doon na ba doon asin ang mga kawinerik deman na buwi ay. Tiri yari man ay mayra. Iyayayam ka. Iyayayam ka. Mete akin nakikay bayan ang karina kitiyakim ka. Hindi tayo yari ori Yesu inang karina tiyakim ka inanon tiri yariyam ka. Inang mga rikin nakikona nimka yung mga mori mew. Pwede ay pinakarig na tiyakim ka timkay. O nakarina tiyakim mamati ayo. Inang nga kaya timamati mo yun. Sinang mga okira na baka kinapatay at atam man iyewa imayin tibure. Ari haki mamati. Karaway ang wayo. Okay? Punti tayo na barero ko Yesu. Panen ipitakin na panin ka. Panen sito wana titiyakan. Punin ka kainap. Ipitakin na pero batam. Itiyakin na kintipay parang tapos tabi upa. Unora na patarayo, ngayon ang ano ba iya ito, kaharay, ura ito, sakara. Inang akyat na karay. Akyat una ini, akyat una mani. Sinangi pera ni kaira kini kapene, napataran kapene, na meuri ini. Hindi tabuhari. Kuwagi mga kanya na watoko ba kung nakukoy ko, akyat yun ko, hindi tabuhari. Kuwagi mga kanya na wate pena to, kaya na konti klinik, hindi ka kaya ang bay na orak, akya, pakyat yung orak ikaki. Ay ka meura ki. Ay ka meura tiya pare. No, sinakikiyak. Sinakamarungiran nun makinaraw ya Yesu. Ore nanan na nanan na mote are na tulot Yesu mananan na sibu de day. O nakangay tuwe at Yesu. Amonte maga aga kan na to makuri awa kamimi. Araro yerom awa ko awa amen. No, enang ni ko kongora. Karawayang watatayan ba anang kahit po wag usu. Ay kasan kami anang wagin timetin diyon na bayo. Monte ka kukuri. Yaya ko tangtangi ayasan na ko. Kung nakaisa po mga yan. O nakakain po nga rin. Orya po na suwaray. Si kanta na ngayon na kameura. Ayuto ko na kay katawroy. Aki mak. Awati. Iyaro ko suwara. Bunsa kaman ko. Kanta na ngayon. O nangino ko ni kameura. Ano to ko na kay katawroy. Ano yata ka to ko na kay katawroy. Samahan datan ngayon. Ayaro ko. Samahan datan ngayon ang doko. Mata kamimi. Paya ito ko rak. Nakakuro. Pusumayan duwe ito yan. Karabaya ay naroon pang animatang. Oy buko na sibo ni Meong. Awaka ngayon ako ni Meong. Matayan na sibo. Kam na pakarira. Kam na karabaya na may matang tuwari. Taka yon. Taka yung tuko nuya. O manunin na sibo na day. Paya na ko ito pong arakakan na to. Ara pong inuna. O yantay. Ako nanti. Amen. No. Ayantay ako nanti. Imahin tiro ko hari. Punto ko na kay Kabuha kay Payas. Karabaya. Ano pakarina diya sibo? Dapahay mo muragay. Pakarina tini. Titay. Takay na. Timay.
Para sa karapay na may matantuwari, yakakama ako. O wararero ko Yesu penang anaiya. O ama ako. O apilin ako. Manda ka na nakawag. Ero ko Yesu penang kameo yan. O tawara kaya kaya roy. Ama ako. O apilin ako. No. Ni nga itetay ni kameo. Ni nga itetay sa nararayan. Ni nga itetay sinongo yay tirong way. Amon tiroy mayroon ni Yesu. Etakot bauron dakawo ni gorundo Makoro ni ono tigi buwo. Noria poning kaina batetay nako ya kariyak. Noria poning kaina batebong ini kameo. Amen. Daw tay kasukan ng tay ngabong. Tay kasukan ng weekend ano ko. Tay kasukan ng namakain ano ko. Ngkay ikakawag ngkay kay kumeo ako ikik. Oyo nga kwagi nagi buko to ko kaya na ma kun detayari. Manguna nagi buko to ko kaya yaro ko suara. Enang kameo. Amen. Tiraro ng detayari ko ya Yesu. Ebon na kon nararinig din eh. Askaro yan dabong ngay. Kaysa sa nung dayan ko mayroon ti Yesu. Tirayan na rin kanaro ko Yesu. Sa siko aki rin kita ina yayu aki takari kibay. Akaw tagwag yarori. Oni kagwag yarori. Ikatukak di aki mama tiroya. Akamauna aki abwaka aki ameo. Abusumaya Yesu wak yarori. Anak ko karaw wak yarori. Ane te pa yan ko ni Yesu. Kono na ko ni Yesu unta tayaya takawaki. Punta kita ni Roy ano mata. Aki tawroy ni busumaya. Punna na Roy bukin ko ni Yesu unta takawaki. Ina busumaya ano mata. Aki tawroy ni busumaya. Wa nakakawaki na sinariya tawroy ni busumaya raw. Sa kisita tayo kayo ay so. Mas natawroy may nan tayo ni kapan. Menar ko na pong tuwian na yaron tisayra. Ari na mauna yay karawan, tinulunga, kora-kora, o nawana ko ba, hindi ka bubuwi, o nakabuka yun na ba, makanawana. Ano na tayo katunuman na Petro, manda kakawak, ikatetira Petro, na pun ka buka yun na ba yun. Inanina hindi ka bubuwi. Inawana ko, nanintuwara kinuha kaya, anang nimi kami, anang berenuwara kaya may nanon, may antari. Inang pun ka buka yun na ba yun, nagkaisakak. Raw, sinakiri na yun sa iran, tabong arit, sinakit daw Roy. Epon si ko nandi kilo ko nari pati sa ira, kanano pasak daw Roy. Monta kakawak, pasinariyan daw Roy. Sinaki rayak, ndo ko na, masina daw Roy. Mga yakam na kamaruruin kami tantani, baka magyatatabong aran na ako mayayami uya. Mga matati sa tawa tayo kan tiyaw, supang kaya kaman natatay, aran ako, ti sa ira. Oy kamarurungan, tantani, suka uruan na naus. Mga yakam na kataya ng imi. Paninaro ko na sintiyaw mata, tiyawan, kamtagwin na nami, payagin ko yay. Mais sa ikata ko. Yakiro ko Yesu. Yakiro ko Yesu. Kanano bayar ko Yesu pati sa ira. Anano pati yun na ba? Napun nakikunan kanta ni nga ko na. Sinakirig na kakinan. Sinakirig na yun na. Takawag ibang tapay ni kakubano ko yun. Takura kakiyagi daw Roy. Nito pa yes, sinariyan na tayo. Tira ano na. Ayan ako tagin ako. Teman na. Nakaswag teman na. Yay, takura kay kakakuwa. Tapay the secret rapture. Tinana yara ba? Ang kuha na rin imahin no kini Yesu. Raw, yasan ka rin kateteri. Aki at yanana yarap, imahin no kini Yesu. Pag-sita uwan at yanana yarap, no kini Yesu. Paya nakita man narirori, Yesu kwa ribuha ka ni Matin. Tiyan na bayo. Ano at yanana yarap? To rapture. Sa akin ano na ba, ay mga pun, takawag ito wana, the secret rapture. Takairwan nyo, sa akin na rin ito ba para. Payo, daya ka na, Dugat tibi mesua tibi menemewa. Ani ana tabe ni barawa woman tiaine ni bobok. Ina wuta kina otemanna. Ay nakaswa kitemanna taray. Ari inganda itakasuku kunda tayari kana ero ko Yesu. Kana ko yana ana kamnang non bosia wa mata to kora kia meu. Ndeta yan ana bosia na ki to kora kia ero ri. Kana ro bakam kain kami ton karo ami kari king kami yaine. Baratan kari king kami. Kum kain ka bubu ami burawa naron na tiya kina kikai. Otemanna ro ri otemanna buha. Nakabubuhat naman, nayanagin na ba, rin uta kina, ari, Yesu ko naman kami maunagin, nutantiro ko ari. Ay ka na nukawag na. Titayin ka raw rin ako, manda ka na nukawag. Titayay. Kung ano na ko, tagiyag duwarte sa riyon, tisuwari, nakamatiyag, ilong tuwi ari Yesu, ni kinuwi na, mani ka maunagin, norando ko na. Doko na kakiyang meundo ko ni Yesu, anak ka maunagin, norando ko na. Tiyuta rin ako ari, abo ni mauna na bayay. Aki mga meu. Sa kinano baka suwa kito ko na kayo, mga pun meon, yon tiyon nabayak. Hapon sininga kinapanutan tiro ko ari. Taan uru at eswa na ron natin akin na ginoon bawron takawon ni taron. Taan uru at eswa na eswa kita buina. Ana pa rin ka maunakin, noran do ko na. Hindi tayari.
Daw, sa kinano ba to ay ikakama ko yung kamin. Tatay. Toy ikana ko nano yan na marurong kebong yon ta kanikina. Masinagi ma ako. Pakunuri ka na ba sino ma kina Yesu? O Yesu po nga iya. Ano ko ibugira. Kana was team to ndori o sira nano na mana kanda ningo. O Yesu na pundo ko na naira. Ngaira kistoroy. Abon sira kinta ka to ko ka kya kitoroy. Ana suwangi ata yan pa. O pidin ako may matan to ya kero. Takaniya niya kanungan ni matay. Pakuro na ako. Ngaira, sinagita kaniya niya kanungan ni mataran ni ako. Ma, ana simsim na ni mataran kukulay. Iyaro ko araw ya. Iyaro ko Yesu. Iyaro ko the King. Iyaro ko ara King. Amen. Ay kami oran. Tani pidin ako. Ari na punipidin ako. Nangako ya. Nakuntuwa rin ako. Sipiyagi na giboy ito ko na kaya sinangako rin ako ni Yesu. Kanayakin na tayari. Loko ni Yesu. Punaron na batabong. Aran na nabong inuwa. Iya pun kakasya temeon, John na banda tayari. Aka to ginano yan. Itakaruan wa nang ido ko teya ka inang pakatakaraw. Petay. Ko kebe. Tayar na. Iya kito kito mo na ba iya ka kebe ka naman ng anikay. Amen. Masan wala kebe nanda tayari. Ipun na kikonani kebe na teya ka teson. Pa maka na teya ka Yesu. Ay pun ko. Aron na nabong inuwa. Pun siwa naman na ikameo. Pabugin na ba? Angina, akakibi, awagi tayo doon. Iya mamani nga doon naman, ang ibon tayo. Iya mamani nga doon sa kabarabaraan, din taratake, but sa kibi. Sa piyaki, rin kibo ko ito, kung sinamahakon na tayari, imuin na tayo ni kaway. Mwanda kakawag, siriya inong kay, o sinongo paranos, sinayra na nun. Yori ka na pa sa kakibi. Na sinanura ko wano, sinapon wari kayo man na tayo. Punsita po, arimando kong tayo ka, may mando kong na ba Yesu. Sinapon ka kasi na pangalit ang mewayo. Iya ako mentina ban naratapon naraman niya. Ada ko. Taka nga sa kadara do na bayo. Buti ba pun bayad kana sa kabono pa intera pun na pun ngano ante meway. Ira pa tahatan daraya. Ngada subukin na tahatan ba sa kadiri duwar de sa karoy bayin ka ban yakun ta nga. O iya ka puto kaya. Pun ngano ante meway. Kana no kawag gigi. Pun na ka kinroy. Mind ko ni Yesu. Mind ko tiyak. Wakorag. Imahin tiyak kanap. Ika may awag ito korakin na. Aka may unang kagin kinay. Daw, pun nakita kawuwan tayo sa anak. Amtay tawa mananom. Ibugin kami awam. Ngkay. Amtay ni kami awag. Kuha mga kunahan kasi kuha. Nakunti tayo rin mo. Yay, ito pa yan. Toy na tao ko pa kunahan ko na ang tao. Mind ko ni Yesu. Ndabong ito naman kayo. Ano ko Kristo. Wari na ruwa may karawa. Ndani nga ilayet. Una menaya. Ibo ko yata ko na kaya nga yasibu. Bakarira. Kita ko na kaya nga iyaro ko suwara. Esa manda tani nga iya. O nang kamera. Yaki ko na kamera ko de karesa. Ko ki kamera ki narante karesa. Pasak de karesa anaro kon tetayari. Yesu anaro kon tetayari. Ko ki kamera ki te ko ni potawrong ka kan magin tiaro kita na. O ni magin ako ni Yesu. Anya ko kamera ki. Kana ko ida no banana ni Yesu. Hanya ko nakamewag. Pa Yesu anaro. Sak tira pa tatuwan ng tiyan na tayo. Sak hamda kasi bu. Saka para ba ande ba yey dugora ga yey teman do na ano na ma. Ya mga karaw te ko ta ko. Onoria. Tayo punta nga musirawan na ukaro pa. Ipon di pa mo panday. Daw. Sak yam karuan na kayo ko. Na kondemewari. Pat temewayo. O temewari na karoya Yesu. Tiriya kito awe. O kan na ta Teka nanan ta para. Iti kira ta makoro tipi mga anong wawapi. Inagi wawata na buwaga ka tita matinas. O tita managi wawata na pura tinas. Ina menanarori yan irori yona. O ina menanabuwaga ka ni buwaga yona. Amen. Daw. Punaw pure. Punaw pure. Punaw rori. Punaw rori. Yaki kunan ka to ka yon taru. Yaki kunan ka to ka yon tamaw. Yaki kunan ka to ka yon nasu. Teri yaki to awe at mew. Enaro. Kwagi ko nanda tani nga na bali am karo. Pata kamewa kayo. O ta kamewa iro ni Yesu. Iyakin mena iro nta bakasibu. Iyakin mena iro nta karo. Emena ntenano. O Yesu wan emena inanom. Puni nga yan na kayo ko na kunto kuwawa. Puni Yesu wa ko na ni kamewa ko. Akiyarik. Emero waka. Aka mantete ya abotaro. Pahete ini meo to wine ran Yesu Kristo arate inatarata. Are kam kamati anta kay bangag. Are mga kausi at Yesu may buko yamate. Ite ini meo to wine matami. Don't Yesu.
Puni ngaya te sibo re ka ke bonga na iromi. Ngami tani ka te mani apa. Ari digin buwan te mani ngani nga. Awa ke te ka meuro te manna. Papon na ke te ra to wana yani karawa. Senga na ngai daw mata skona ki ka mewa ki ai basiti re. Ai antai. Yesu. Ko ki ka mewa ki te ra ki te manna. Ponsi Yesu ya punte te abotoro betero man ora. Nika tere apa ponsi Yesu era ki rona te mewa. Puni Yesu ane te ni ka oi mai na kona ni perita. Pai na kona ka tauro ina mi mai mi. Ang kana na kona ka tauro ina mi mai mi. Ya ka? Ya mga na kumai ni kairing kami na ko. Pai kay mena yai. Kona mena na bayay. Ikay mena yai. Kona mena na bayay. Ikay mena yai Yesu. Sina mena na bayay raw unde tayo kayo. Amen. Ay na para na tayo kay Yesu. Eta kini pa sina mena iron. Enang ito ko taging ay Yesu Kristo. Kwa tauroin po sa maya. Kwa tauroin na nga meong dabong ngayon ako ni Yesu yung maya niya ako na imi. Ayo po sa kita karakiniyang. Po sa kita pa yung kariyo na maki. Mapunto ko awa. Enang puno ki Yesu. Kwa tauroin. Kati apayim da tayo kayo. Kanano ba kwa tauroin main no kini Yesu. O kati apayim tayo kayo. Kanano ba ikan tauroin main no kini Yesu. Kosa ni apayim. Tabagyan ni apayim. Tay mama. Pamunti Yesu anoro ko. Ipanoro ko Yesu warin ako. Amen. Amen. Dabong dawa na ko Yesu Kristo na tangiri ba nakameo ko. Kuha ki kanikangay na tayo kayo Yesu kameway. Yesu ikakwawa ako nang nakumay nang inikarawa. O itangiri ba na tauroy man no kim. Ya tauroy ni kasuku yaro waken ko. On mo na te mewa bo on kariyari ako kim. Kamra ba? On kay siyang on tayo ayo. En Yesu enakamewra. Itangiri ba na tauroy iman yaro ko Yesu. Natataro Tetaro wari lagi bugimi kami akamasa ng ano mi kana ba ko katipay tayo kayo mananum itete natataro bugim tayo kayo sexy kami na yon ang buhay kayo tarun ka pa na mamano kamungura may sinano ang kami na kamungura na bandiri yon tayo kayo kami na kamungura yon Facebook Live o YouTube natataro bugimi teatro ako man damak ayaw atapotaram ayave Elohim eteswaya katokim akiamuam itataron da tayo kayo ba ikakawawani ko tayo mataruwe kayo matandong orani ka ba ne? Tapo ikaw ang oraya yun matako. Pakunang bondo kimawiyam. O itangi dia ba natauroy na yero yan na pataruwe kayo mamanowe. Katangi dia na ba natauroy maino kim. Yabubusi ko. Bay mo Yesu. Pakunaringi mew yan. Tapo ni ka ba ne? Kaya ang oraya. Tapo ni ka ba ne? At tataro mga hindi tayo kayo. Pakunabisi mew yan Yesu. Ako na nga niya. Ako na ang tauroy. Nibusimaya taka mew. Ako nga niya tayo kayo. Enana po keram, tiaswa tetama, tiaswa tenas, tiaswa tetami yarorin kay on dumuin na kitutuki. Amen. Nakundikin tayo nga pong tuwan at nga ate didiki. Ndaw. Ang nakabayan ka ba? Ay, what a songera. Ito ko ba yan ang tiri-tiri ni may tataroy kanuan te kongoran tayo di kayo ay ito ba ngayon ni kape na guys benentang hindi pas na tauroy manya tayo di yogi ito sa kitang hindi ba sinaki tauroy sa hindi ba sinatauroy ni tayari sa kitang hindi ba sinakarabarabay ni tayari bayan ang ino karawin nubusuman nanay na ni kami awira ay mo na kiwawa sinapilin ako imetan ito sinapati taratak yang iroy nan te kongoray tayo di kayo ay nang kokongora nakundi nga abong naroon na rin tiyakin na eran ka kongorari. Di mga kami Yesu, tuwan tiyang hati didik. Ndaw. Tayo ngayon po ka namin sinabi ka ng ting abong, eran ka kongora ka ng ting abong. Sina, yay kanti gurub na nila, eran yan tayo kay. Nabusiya, kain di media. Pa anangan ni daw kuna ito koran na may hindi tuwan na niya kuna ni katangan na ko rin tayo ay ito pa ni nabus at kayo gurubok tira feedback bugin to kongoran tayo kayo kokore yan pa ang ko ko meta ko the live yon the Facebook at the YouTube ko ko live ang comment dito wala comment ay ko meta ko may sinabusi ya kan di media ang anira kuna yan to koran na iya, dapat. Ayah dia tak
Kain korubu, ang kataura ko nami tokoran na, imin na yo, kane sentang ayo, ang kataura ko nami tokoran. Korubu singas. Yawakan te pos kanta ni ngaya ngaira men kami tari wa mane ai terana aroma ko na karaya oh kuriai ni pita Bakuonga roko te menga are pasonga ni penye ni kukure Meira meta mera rikarama Sina pene nepo Pasi Te kunayo Pasi nakataura ira imain no kin Yesu Pasi saki ko na natar kon Yesu Rokon Yesu ayaron te saira Ayari tabu Yesu nanako pan nakataura ina mimain Anda mga musika mina kon tapa Pai kay mena yay Hakam na mena natin Sina pene Sina
Ay, sekarang kain de Voice of Grace, nukunaya ng Temero. Are, yapon, Temero ay may akanuan te kongoran tayo di kayo. Te akan rokon tuwe. Sinabihan na po yan tayo di roko yay. Ye di ba, roko men de jalan ari. Media kan di media. Di tanong ora. Kangay. Ngaira, akisimataki sinanura pe. Sinanura na pe Yesu kanaero ko. Nakakakirik. Ngaira, akisimataki sinanura na pe Yesu kanaero ko. Tisiraki. Mayroon te siya ongora dererio. Mayon eita. Kapaki ay kana abure te ay to sisira kayo nakundi ngabong nakakakin na pa sisira kayo yo te sira kaya nakakakin na pa nakundi ngabong nang mulpay na nakakakin nakundi ngabong ngaida ake simataki sinanora na pa Yesu kana eroko Erapa de siraki. Ay sinabusiya kain de korubusingas. Korubusingas pa nakira kina kumuhay kay pananganida kunay ito korana nakuna naman dayo. Kanda ba kain korubusingas? Sinariya
Ay, karena ba kain korbusingas kanang papanaroy nang sigray manamin ko namin tedi kayo. Ano pagtawin ko namin de kamasa ng ayla. Dayay. Dayay yo kanya ya aro ko pepay meton dayay. Tinunga pepay aro ko meton dayay yo sina ikakaw pa nawari kya. Ito ko te teman pepay yo. Itangidi pangay temen na anya tauroy kana eroko. Iriya ikarawan ang kay. Imanya Noemi. Era pa tinirin po ngayo. Kura pa tartakin na yo. Era pa, inabwag to ya. De feedback kayo. Ata kung kanya iminay. E pesin dapat takawa para ibugin de takawalk. E pon kuwawa pa. E pon tekin na tapay para. Ay pon roy di kit tauroy. Iman de tayan. Era pa takapara para. Kura pa. Amen. Kung pesin dapat sa feedback na ba kaya ko ko feedback ni musin bebay ano pagtawin na ba ng feedback ato ko de beba de minayo ay takapan na ba ni beba irara pa de takapara yo to roy irara pa si musigo yesu ronira kakura-kuray lang kay sa otan na namteka kura pa kupasin rara pa amen. Era pa. Kampesin na ba kami de kama ko mi feedback de yo ko de kumenta ko de YouTube, de Facebook yon de live. Tay maningan leave ang comment. Yeah, di kita pa mga kos. Ay, kakawagin na ba sinawa ka na ba ayo? Ay kakos ay kay. Tawa na. Kura pa di sa kapara-para. Ibugin te ibugin ta karuayan di rong-rong roy. Si metatan ta kapara-para. Ibugin ta kamewak. Ikakwawa pa amais akan temete. Patawa na ari ko tauro ari ko tau Patawan ari ko tauna kintiruan mete. Takawawa. Tukorak yake amete itari. Takatenua. Tukorak yake amete o akabuya kaki. Ke ikamen nangaki. Rarapa. Kamen nangaki na patay. Yay dito na may yakuna. Takawawa au sisiraki. Yon ay kauwa ay kay pa tukorak yake amete imerawa o tukorak yake amete akamen nangaki. Tira aroya ni kami waki. Korapa, God bless you. Erang tamero di sira kayo. Nakunti nga pong naroon na ba kan di sira kayo sa tabi kami main hari. Anak kaya kakin na ba nakunti nga pong. Ata ko di takabanan ni bebay. Erang dara pa tartake am kapara-para. Yakan panin roy diki aurei yakan temanga okime yaw sisira kita gwana patira aron noa nge yasan nanga anapirita yo nakon noa pa nge imin teyaka ari o epiritan na pa enaki mga diki o kanga ani takan mi tata ako pa sinrapa. Ay siguro era pa metata de siraki pa sinrapa no pag dawen na mi siraki. Ari ka mata bigyan tayo di kayo. Kappa sinrapa ino pag dawen. Ay punti to pa na ni kahit daw nang manguri na ko mi kanji nang pupura na ko mi kanji tikembayo kanjono ayo yambo kanang pesin dapat hari kita kami
Di metu ami doronira. May mwana ni karukua. Sero kon di tutugin na tayo kay tugin na tayo. Kabe sinaban nami tayo era paligi kay si Timeton nora tiraw di tirita kay tamero mang kami tanong ora. Ikaita ko na bang kuya di ko meta ko di live yon di Facebook at YouTube. Ko ba sinaban ra ba bugin nam tayo ko sendoni tayo may mwana ni karukua tugin. Tayo maning andi fam comment ay bugin di ang feedback di kongoran tayo di kayo. Ako kuya di kongoran di radio. Yakaita ko na bugin nam tayo. Ko sendoni tayo may mo na kongoran ni karukua sa mga rukon tugin tayo. Kura ba na bang kuya di kongoran di radio. Kuya rani ko karukuan sisilagin di tayo di kayo. Nakundi ngabong ang sinagari ko kutabigya. Kaya kakinabayan nakundi ngabong. Kambasin na ba ibugin na mitay ni kaben. Tuwe na kawayan kami. Sina kaning ginaya tugin na yun naratar. Tita ba si minayay, tita ba si metong mayay nung ora mayay. Sinabu peraki. Natar. Tamara kumaka siniboy ko askay taw. Si kamomo ko tita di kayo. Dino ko nga sa nung ora yakin na menambog kaya tawo to paypar. Subusi ko tamara kung ako na buki na inon nako na kora. Inon John na ba yun? Kaya ni Miaura yun. Si kakwaway na ba, hindi ko ngayon na merara. Stimetuan, ni kairuan tayo na ko, narayang ko, naramakuri, arateta ni kaway, aratartar, aranamakin, nawamay sinigit Jaswa. Sa busi ko Jaswa, ako na nanongay na. Kung nakaparay, arabuli, ako na buki ng tami merari. Pas nakain na yun mga yun, nako na ko mga yun, nubong ni Miaura. Pero nagkasisi kaway na Jaswa, nako na buray menanom. Abyo karog ba ni kabe ni Jaswa, yun ni Miaura, may buray menanom, tamera sa busi ko. Sa busi ko, nakakawakin nila tayo di kayo. Nanon na ibabag basikan no tandang ngayon ni mga kauya na betay di jason mga ritano kara porong namtek sa busi ko kana poray menom ko biya kara ko ni kapaya lang ay kay kabanay basta busi ko ilon Kristo Yesu abo ni ngay araw or sa kameo amen. Hiya kambesin na ba kanji tikam bayo abunda panani ka katiraw may kay ngay may rurang kay kanji Di karsan guys pong mayon kurubun agi sa Ronnie kami tayo di kayo. Ako mga Ronnie naman tayo. Panara ni kakay daw na kami. Ni kakatikiroy na kami noon tayo di kayo. Kanda di tikiroy. Good night ni kami sa mga kasbon na babagin di miyaw na natangin na tuwin. Dagan di ngabong. Apa sila po korek sa lang ko kundi tiketsen sa kainira may book. Apa sila po korek sa kasboy. Hayo kun tiketsen. Bakuonga rukot te mga are pasonga ni penye ni tukure meira meta mera rikarama sina bene nepo pasi
ira te kunayo. Pas nakataura ira imano kin Yesu. Pas sagi ko na nataro kon Yesu. Rokon Yesu ayaron te saira. Ayari tabu Yesu nanako nakataura ni mimay. Anda mga Aya, ara ko sa kukurira sa nako. Kukurira kay. Sa kanila. Aya, kapara ko. Kanyo ay mga kakain na kaya araw man araw na kaya araw ko ito. Aya, araw ko sa kukurira sa angan suwat. Kaya nira, nababa ka na matay.